Good afternoon. Mga kaprobinsya, kumusta kayo dyan? Hindi na kami sa ilog. Galimit na. Naglilim siya kami ng watermelon. Yung gagawa namin sa probinsya. May yamon. Makalpura na to. Matakot na ano na matulog na. Buhay po. Bayar na pag kuan ta ira tuwan niya na. Lako ko. Tambakin sa napo na paktugaan. Kalabla ba daw namin? Pa, patindagan mo. Una ko mato. Sabi doon. Palang butangan. Dito ko mga sa bawat. Sabi na ko sa luwas. Igi, mga igi pala. Ayan na Wah! Abila mga kaw, dili ka sa kitang pagdito. Ya. Nakabak man. Nakabak man yan.
Iwana. Alam niyo muna pagpagpag kanto. Nadali mo kaya kuryente. Kapag
Oops, payo. Bakal, nasa na yung tayo sa sentro. Dito ang video. Pirang katirahan ini magkasarap lang yan. Alam. Oo, Para ko sa ito, kumini. Kanito tayo yan. Ako pa. Kumanitra. Oh, madipaw. Ako bato. Ay, itong pangay natin. May paa. Iraro. Siguro nga nagtakin ako sa kita. Binaba mo na? Di pa. Baba na. Ito. Ako perlu ganap.
Oh, kurat pa niya. Oh. Balik na pa kayo. Pagkamunan. Sige na, tasa na. Paano niyo dyan? Salamat sa inyo. Pero sa alam patunanin niyo da ang mga naldo. Wala na nakita. Yun lang sa rin ha. Ano ba? Buti na ito makabilis na pa niyo. Yun lang ang kalag ko dyan. Tulak ka na. Ang nakailing, may matok do. Tulak ka na. Iling, iling do. Tulak na. Iling. Gabutan na panigas. Gabutan na panigas. Pwede ang mga bato rin, ruman mo na, yung mga bato rin. Baduang pinggir.
Kasi sentro ako nagpunta. Ang napagsimba, dito sa cemetery. Kaya nilipid ka sa cellphone, pamasan ng intro. Ano palitan niya? Ibaglok mo sa rin, tubig. Kararang kaya. Gara-gara. Lasing ko ba kayo talaan ko? Lasing ko na ito tapos. Lalaw. Gue siya na. Palagas bagad tawa. Kasi mura dak basang ni talo. No. Ay, kasara. Ano ulit? Padali. Isa eh. Ilula. Bayaan. Marami na yung pansatabi nila. Kuwan mo na nakuha. Sanoy, para na sa.
Adto kaya di pa yan nga wait Amo. sa kanto. Louie. Lo, malayang. Hindi mahina. Ay. Dalawa eh. Dapat isra. Isra. Isra di. Ale. Ay, sabi ninyo. Sinubukan ni Jerome. Sina. Sinubukan. Amo di luminon pat sa huwag. Sadakin noon. Bukan ano yun. Kaya dito muna ito kuya. Hindi ka muna tilapia. Hindi mo na. Ay, Hindi na lo. Ito ba ano tilapia? Tama? Kaba kaba. makap. Lagi. Oh, banglo. Tadi para lulus. Yung ito. Talusog. Talusog ka na. Ay. Na dito. Hindi mo, talusuga na. Nalukor rin siya daw din daw. Kuya Istong kapag yan mong marilaki sa dyan mag. Kurenta taling agpokuya makasangka. Atang di na Tapos yan maglumpa. rubas. Hindi mo na pag-room saan? Sa naman kalbeng. Amo na siya. Duwa sa naman namin kalbeng. Dua. Hindi luog mong talasog yun. Ako pun. Kung kami kita. Ay, na dyan tuwa. Bilis na. Uy! Yung karpita mo. Kita rasanin ko na ako. Chara na kuya Istong. Ito, kita rasanin. Chara na kuya. Bunga ka, baka nang kalis. Kuya. Hindi man sa kunti. Doon sa mamu. Yuarin. Itu bisa naman. Tidak na. Tidak na itu. Wala ito na yung butangan ng video mo. Mati ang kapag video. Hindi mo yan tinanggal dyan. Naka-rin. Kanda na di. Naman kaya. Kaya minsan kaya magkukapat-kukat. Taray pa ko nga.